Hello, isang magandang araw sa inyo. Ang video ito ay fingerstyle tutorial ng isang kanta ni Whitney Houston. Ang pamagat ay Saving All My Love For You. Tayo ay gagamit ng kapo sa 2nd fret. Pero bago tayo magpatuloy dun sa breakdown ng fingerstyle, ay mayroong isang napaka-importanteng bagay na dapat kang matutunan muna. Yun ay yung kaya mong tugtugin ng kahit strumming o plucking yung kanta. Ang rason niyan ay kung kabisado mo na yung melody, magiging mas madali na lang kapain ang fingerstyle. A few stolen moments is all that we share. Sa fingerstyle, ang simpleng plucking lang naman ng kanta para matugtog ng medyo decente ay ganito lang. Yan ay bass. Then, dalawang filler notes. Yung filler notes, dalawang kalabit lang yan sa, kahit alin dyan sa 2nd, 3rd, 4th na string. Dalawa. Then, beat. Yung beat, yung top. Nandun yung beat. Bass, filler notes, beat, then filler notes. Then, next chord. Ganun lang. Okay, start tayo sa intro. Okay, start tayo sa unang measure, chord D and G. Tran tan tan tan. Yung D natin, first string, 3rd fret, dito. Then yung G, 2nd fret, 1st string, hintuturo. Then, dito sa 6th string, 3rd fret. Yan yung G. So, D, G. Then beat. Yung beat niya, yung X, yan yung magtatap ka. Ganun lang. Then, 3rd fret ng 2nd string, release para open. Yan yung unang measure. Then, E minor 7, mula sa D. Tanan, tarararan, tangnaran. Sa E minor 7, sabay yung bass na open. Sa 6th string, 3rd fret ng 2nd string, sabay yan. Then 1st string open. Then top. Then punta ka ng 2nd fret ng 3rd string. Ang last ay 0 hammer 3 ng 2nd string. Ganon. E minor 7. Mula sa D. Then A minor 7. Trang, tanang, trang. Sa A minor 7, ang gagamitin nating bass ay 2nd fret ng 5th string, sabay yan sa open na 2nd string. Then top. Next ay open na 3rd string. Akit ka ng 4th string sa 2nd fret. Then last ay 3rd string ulit. Ulitin natin mula D hanggang A minor 7. Then D chord. Sa D, idin mo lang yung 2nd fret ng 3rd string. Sabay yan sa bass 4th string. Yan. Then top. Then 3rd fret ng 1st string. 5th fret. Buwelo yan pabalik ng chord G ulit para sa isang round pa bago papasok ng verse. Recap natin ang D hanggang D sa first round. Then second round, G chord ulit, pareho dun sa unang G na natutuhan natin. Ganun lang. Then E minor 7, yung E minor 7 medyo may pagkakaiba sa unang E minor 7 kasi wala ng hammer. Ganito lang. Yan ay sabay ang 6th string na open sa 3rd fret ng 2nd string. Then 1st string na open, top.
Then sa third string, open, then second fret. Then A minor 7. Mula sa G hanggang A minor 7. Sa A minor 7, ang bass natin, yung second fret pa rin ng 5th string. Sabay mo yan sa open na second string. Then, third fret ng second string. Top. Then, balikan mo yung second string sa third fret pa rin. Then, last ay open na first string. Ulitin natin, mula G. Then, D chord. Sa D, purmang D ka lang. Then, strum. Then, D7. Dito sa D7 ganito. Yan ay sabay yung first string saka second string. Kalabit, hammer sa second fret ng first string. Ganon. Then, umpisa na ng verse. A few stolen moments. Okay, dako naman tayo sa unang verse. Ang verse ay halos pareho lang yan ng intro. So, madali na lang. A few stolen moments is all that we share. Okay, sa unang line, a few stolen moments. Dun sa A, second fret nung first string, slide sa third fret. Then, few stolen. Siya nga pala, between ng bass at saka yung top, ay pwede kang gumamit ng mga filler notes. Yung mga filler notes mo, kalabit lang. Ganito lang. Either second, third, fourth na string. Pero tag dalawang bilang lang. Gaya ng a few, ganun lang. A few. Pero yung mga filler notes na yan ay optional lang naman. Pwede mong gawin, pwedeng hindi. Ang focus nating mga nota ay yung mga nota ng mga syllables. A few stolen. Then E minor 7. Stolen moments. Idin mo yung third fret ng second string, sabayan sa open na bass. Then ments, first string open, top. Then third and second, open. A few stolen moments is... Then A minor 7, mula sa G hanggang A minor 7. A few... is all that we... Magbe-bass ka sa 5th string, second fret. All, then top, that we, third string open, then fourth string, second fret. All that we, then D, share. Dito sa D, magbe-bass ka sa second fret ng fourth string. Para makapture mo yung nota ng share na word. Sa D, ganito lang. Then top. Recap natin, unang line. Then, second line, you got your family and they need you there. Yan ay pareho lang yan sa unang line. You get your family and they need you there. Then third line, though I try to resist being last on your list. Though I try to resist being last on your list.
Then last two lines, but now other man's gonna do, so I'm saving all my love for you. Yan ay. But no other man's gonna do. Then after ng word na do ay may riff na ganito. Then pasok na ang last line. So I'm saving all my love for you. So I'm saving all my love for you. Then papasok ng second verse, pero sa pagitan ng verse 1 at saka verse 2 ay merong instrumental. For you. It's not very easy. Okay, dako naman tayo sa second verse. It's not very easy living all alone, my friends. Yung second verse, basically pareho lang yan sa first verse. So mula rito sa verse 2 at saka lahat ng parte ng kanta, ipi-play ko na lang yung fingerstyle at sundan nyo na lang yung sa tablature.
Thank